What's up guys, Carltastic here, and today I'm here with another video ko. Who are you? May kasamba ako, wait lang, kasamba ako. Ba't ka lang dito? I'm here with Mr. lightningTATSU here, my bud, since grade 3. Yes. He's my bud in grade 3. Alright. My hair is bad. Okay, go. Yeah. Ito my hair is bad. I'm fully bad right now. Bad boy. Bad boy. Okay. So, ayun, today nga pala, gagawin nga po pala namin na ito, marami na itong ginagawa ng mga iba't ibang YouTubers. Ito tinatawag na The Photo Booth Challenge. Although, ito ay sumikat siya noong 2012. Ngayon, kaming dalawa ni lightningTATSU ay i-report po namin yun. So, so ito nga pala si Carltastic. Ano nga pala yung content na i-share mo? Ako si Carltastic Drew. Carltastic Drew! Sabi mo, ito nga pala si Carltastic Drew. I'm Carltastic Drew and this is lightningTATSU. Medyo, nervous na ako. Okay. I'm Carltastic Drew. What's up guys, I'm lightningTATSU. So I do music videos, I do gaming videos, reaction videos, and random videos, and Random videos, reactions. yeah, random videos, man. I'm a variety channel. Yeah, so may Discord, Discord channel siya, so Yeah. Lagyan na sa description. Description down below. Subscribe to my channel. Yeah. Subscribe to my channel. Over the description below also. Yeah. Ang challenge dito sa photo booth na to, it's actually try not to laugh challenge, pero ito parang ano'y namin yung sarili namin, i-record namin yung sarili namin, then may mga iba't ibang effects po dun. Then, So bale, yung unang tumawa, best of ilan? Tatlo? 3? okay, Best of 3? this is 3. Best of 3. So, ang gagawin natin is like, try na to laugh, pero tayong dalawa yung papatawa sa isa. Yeah. Okay. Okay. So it's basically try not to laugh with original content. Original content, guys. No copies, strike or something. Original. Original content, but you copied it from 2012. Okay. Okay, let's go. Should I go in? Yeah. Stop! Let's be like first. Okay. Carl. Jimmy no. Oh my god. Oh my god. Basta tawa ako na sa pagpasok mo eh. Parang wala na binabago sa mukha ko. Gusto ko ganito pa din. Yeah. What the hell happened? My hand. My hand. My neck looks like it's dislocated. What's up, guys? I have men. My My hand. What happened to my hand? Hands from Oh my god, my neck! My neck! Oh my god! Hubat na ako. I look at your family right now. Hi guys. Hello, Big Daddy. I'm Big Daddy. Hello. Long Oh my god, oh my heart. I'm sick. Oh my god. I'm so No, sick. I'm so sick. Oh! Do you even live, boy? Di will na biyo sa boy. Look at that.
Ayun na nga po yun. Yung lahat ng mga pinagagawa po namin dito. Yung mga Hindi nga naging challenge eh. Hindi naging challenge. Nawala yung scoreboard natin. Hindi na namin naalam yung scoreboard natin kasi masyado tayo nag-enjoy. So, syempre kayo na-enjoy din kayo sa mga pinagagawa namin sa buhay. Kahit saglit lang yan. Oo, kahit saglit lang. Sana ma-enjoy nyo rin po yun. Kahit hindi 10 minutes, 5 minutes ka, dapat ilang segundo ka lang yun. Mga 2 minutes ka na, 3 minutes. Oo. So yun guys, sana matatawa kayo sa amin sa mga kabaliwan ng ginagawa po namin doon. So ito nga po, nandito nga po ulit kami. Hello. Hi, ito si Mr. lightningTATSU doon. Hi. So yun nga po, ilalagay ko nga po sa description button yung content po niya. Yung, Thank you. Yung channel po niya, yung mga... So, yun nga po, ito nga po si Mr. lightningTATSU. So, ayan. Ito nga po yung giveaway ko. Kanina pa po ito. Hindi ko nakain to. So, ayan nga po. Ano ba? Yeah, paalam ka na. Say bye. Goodbye guys. So yun nga po, andun nga po lahat yung mga content ko po. Ito po si lightningTATSU. And again nga po ulit, ako po my name is Carltastic. See you next time guys. Peace! Out.